For today's video, mag-install na naman tayo ng Android head unit sa Ford Ecosport. So, anay dagang lahan intro paso. Ito pala yung mga parts na nabili natin sa Shopee. Ito din pala yung kanyang Android harness na plug and play na pang Ecosport. Tapos meron siyang kasamang canvas. Huwag niyong kalimutang ilipat tong kanyang mga fasteners dun sa bagong fascia na nabili natin. Bago pala tayo magpatuloy sa pag-install, kailangan muna natin i-testing yung head unit natin kung gumagana ba siya. Itong kanyang reverse camera, ilagay natin dito sa ibabaw ng plate number. Ito yung kanyang reverse light, tapos tanggalin natin yung reverse valve dito sa likod para dito tayo magkuha ng reverse signal. Itong kanyang blue wire, ito yung positive, tapos black wire naman ay negative. Tap natin tong red wire dyan sa blue, tapos black wire naman dun din sa black na wire. Ayan, magic, atap na. Tapos, connect natin sa camera. Tapos, itong RCA wire na naman, pagapangin natin dito sa gilid. Hanggang sa makarating doon sa head unit. So, ito na yung dulo ng RCA. Itong red wire ay connect natin dito sa brown wire ng harness. Putulin lang natin yan, tapos tap na dito yung red na wire para to sa reverse trigger.
Ngayon, i-program natin itong kanyang head unit dun sa kanyang canvas. Bali, click lang natin itong factory settings, tapos yung pin niya ay 6 na 0. Tapos click yung car type setting. Tapos piliin natin yung race na brand. Yan. Tapos sa Ford, hanapin natin yung Ford. Yan, Ford. Tapos click natin yung Ecosport na model. Tapos press OK. So ayan, okay na yan. Back na natin. So testing na natin. So hanggang dito na lang yung video natin. Huwag niyong kalimutan mag-like, share at subscribe. Salamat!